Hello everyone, so padulong nako sa kanang mag-ayos sa yan. Okay, so nauna ta diri sa botiga. First, ako ipakita ko sa mga kailangan. So, DEVCON lang. Ayun. Pedal stopper. Yeah. Kani nga pedal stopper, wala na ako siya sa Shopee. Dili siya maog sukod, so ako ang ibuhat thanks to my father, gilihaan niya ni para maigo. Pero ako siyang sukod, dili siya ka medyo luag-luag siya. Munang kailangan ako gamay ng kayo na DEVCON. Ako po ipakita kung how to use DEVCON, okay? So, these are the materials and oops, kailangan din tukog para pang-mix lang sa DEVCON. Okay? So, ang problem here is ang backlight. Oops. Look. Wala pa rin siya battery. So, akong gitangtang ang battery kay para dili malumpat. Kay always naman mag-on ang backlights. Okay, I will show to you how to use the DEVCON. Okay? Here the white and the black. Days since nagpuno siya, it's very hard to find the pedal stopper, especially if quarantine. So first is to put on the brakes. So don't worry guys, dili siya maka kurente or something. Okay, nala siya spark kamay. Okay, oopsie. There you go. Okay, so here's the problem. The backlight is not turning off. See? And okay, let's turn on the car so that ang brake, grabe na siya ka pumo. So, charot. Ano, like? Okay, so, dumot ako. I-press lang ni siya taman, dayon. Oopsie. Okay. Let's see the backlight if na-off ba din siya. Okay. Tada! Off na ang backlight. kay ko kay naayo na ang car. So it's time na
ipa-car wash na ko siya. So, nado siya sa, wait lang. My car is there! Yee! Ligo. While waiting, dire, li lang. If, unsa na. So, murag hapit na siya mahuman, guys. So, look, I'm so happy na wala na siya kasi turn on ang backlight. So, if you